Hello mga amigo, welcome back to my channel, Joe Corny Vlogs. Another day, today is Friday, 2 days more. And before ko ma-end din sa MOR. Around 3 o'clock, around 4:30 na humanami nag-live sa Facebook ni Sweet Maricar, Brother Boy Negro para sa adong biyernes. And beautiful kaayo ang ato ang weather. Hayag kaysa kabuwas. Oh, nindot kaayo. So di ka ngay mabalaka karon mabasa kay parte ka tsada ang ato ang panahon karong All right. So anyways, napala ko din mag-load pa lang og songs. Kay unya pa ko mag-out 6 o'clock. Alright, so nagkuha ko og document sa kadali and then ikuha po na ako ang bago nga iPhone check. Ang iPhone SE 2020. So I'm actually pabalik na sa babalik na ko sa station. Igor ako nagkuha. Wala ko actually gigawa sa sakyanan. Ikuha na nila ako ng mga na-documents akong gikuha po. Importante. So kailangan magyud emergency kayo. So pabalik na ko sa station. Medyo traffic kayo. Kay Friday man karon pandamay kayo sa main highway bigi ko giagi. Nindot agian karon, shortcut ko din sa JR Bora Extension paingon sa Kugon. Kaya dili mo dili kayo traffic. I don't know karon kung unsa ba traffic pa o dili. Nag-check ko sa ako ang mga pictures sa mga previous picture namo. Grabe. Akong gi-pan-check tong mga photoshoot namo. Ko nakita din sa mong computer. Like pagsugod na ko din and then kato mga latest na photoshoot. Gamay ra man ni noon pero at least na yung mga remembrance na ako ang nakita nga na ako sa MOR, and kita na ako mga kauban sa una, and then kantod karon and mga latest uban pa. So anyways guys, pila na lang gyud ka days ang nabilin, like 2 days na lang kay today is Friday and tomorrow, Saturday is my last ng online, on air. Kauban si Sweet Maricar o si Brother Boy Negro. And then on the Sunday, duty yapon ko din but off air. So, touch ko sa akong mga nakita nga mga photos. So, ako na ipakita sa inyo. Muna siya. Smell of your perfume and cigarette still feels this room still in my head. Wish I could dive and surface back in time, and I will hold you arms again. You can see the blood move through my head. Keep me running out of breath. My bones too weak to hold my body. It's broken. It feels just like the first time. Sometimes just a little bit more. So there you have it guys, ang ako ang mga memories nga nakita din kay Flashback Friday. Ako nakita din sa MOR. So
happy kay ko and no regret at all. And then mo rin siya ang fate lugar gyud sa career, like ending with inani nga situation. At least nag-end ko nga dili failure ang ako ang pag-end, like wala man ko natanggal because performance wise, no, and nahitabo man na siya because na problema lang ang company. So kasabot po mi sa ilaha, and then karon moving on, move on ta sa sa next na mahitabo sa life. I know nga dili masad forever ang mahimong radio DJ, di ba? Like at least nakuha na ko ako ang gusto starting sa una sa Love Radio, and then nagsugdan sa Wild FM sa Cagayan de Oro, and then dinidin ko din sa MOR na usapod sa ako ang dream job, dream kay na ako nga gusto ko makasulod sa MOR. And then ako pang gingon sa una, maybe kung makasulod ko sa MOR muna ni siya ang last na kong station. My God, natinud-an. At least mag-end ko din with a good record gyapon, no. Anyways, nagkasalamat sa inyo ang tanan, guys, sa inyo ang pag view for today's vlog. Very very simple lang kayo. Anyway, sa mga first time nag-view, please don't forget to hit subscribe, notification bell button para updated sa akong mga videos. I-click lang na ninyo. And then don't forget to follow me sa akong Facebook, Joe Romantico 2020, Instagram Joe Romantico, TikTok Joe Romantico. Alright, so dini po sa akong YouTube channel, Joe Corny Vlogs. Nagkasalamat, amping always stay safe, dili maglakaw-lakaw o dili magpabaya. Bye! Smell of your perfume and see